suspect nga nadakpan, mga igsoon, volunteer lang. So another full guy ni. No? Sige daw, paminaw na to ni Gab. XFM Katropa. Well, sa ngayon po, when binalidate po namin yung pong aming records ng aming po mga ahente at mga employees, siya po ay hindi po opisyal na empleyado ng NBI. Ngunit nung akin pong nagkaroon na po ako ng sariling investigasyon, lumalabas po na siya ay parang volunteer kasama po ng mga ahente po. No? Doon po sa katanungan kung alaw humawak ng baril, yun po kasi yung nakita na naglalakad, pinahawak. Pero yung actual naman po na pangyayari, wala naman po siyang access po dun sa baril na hawak-hawak po niya. So, sir, sorry, panghuli na lang. So, kasama po siya nung mga NBI agents na nag-assist sa GSIS? As a driver po nung grupo po. Kana noon, Yun po Gab? yung report sa akin ng mga NBI. But officially, he is not a member or employee po ng National Bureau of Investigation. Kasi po, sa mga operation po namin, just to educate po ang ating pong publiko, lahat po, pag operations po kasi, meron po talaga mga tinatawag na force multipliers, yung mga volunteer po. Para po kasi sa kakulangan po ng tao, tsaka meron po din kami tinatawag na mga alpha or assets, yan po na rin yung mga ginagamit namin to solicit intelligence report po para sa aming mga operations po. The driver, if that's the case? Well, sa ngayon po, when binalidate po namin yung pong aming record, Alas sa 8:02. So, siya na karon ang suspect. Siya may dakpan. No? Grabe, luuya in taon. Bullseye! Bullseye! Kining tawhan na may galatanan kamalasas kalibutan sa iyan hanok karong mga panahon na. Nahimo na siya dig full guy mga igsoon. Niadto kong asawa, hilak-hilak taong asawa mga katropa. Pangutan na ron, ganong siya naman inyong gidakop eh. Bullseye! Asa namang uban? Muagi sa nag-investigation? Kanto ra kuno kay gibalikan daw ang tactical bag nga nabilin. Ginawa ang na istorya ha. Gibahog yun in taon ning tawhana mga katropa. Bullseye! Bullseye! Kana mo'y pinaka-the best. Ay!